Ako po si Giancarlo P. Fronda at nais ko pong ibahagi ang aking kwento. Ako ngayon ay nasa baitang 12 lambda na may strand na STEM. Likas sa akin ang pagiging aktibo sa klase at masayahin. Aktibo rin ako sa sports tulad ng basketball. Kasama kong naglalaro ang aking mga kaibigan at kaklase. Pag-uwi galing klase, ako naman ay nagpapasada upang makatulong sa araw-araw na gastusin sa bahay. Dagdag pa rito upang matulungan ng aking mga magulang sa pinansyal na gastusin sa pagpapaaral ng aking dalawa pang kapatid. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, noong Oktubre 22, 2022, nangyari na ang nagpabago sa aking buhay. Nabunggo kami ng isa pang tricycle. Tumigil ang takbo ng aking mundo sa natural nitong ikot. Kala ko nung una, hindi ko kakayanin na ituloy ang dating nakagawi ang takbo ng aking buhay. Ngunit sa likod ng mga hadlang na nangyari sa akin, nanatili akong matatag at mas pinalakas ko ang aking tiwala sa sarili. Kaya ko ito. Ipinagpatuloy ko pa rin ang aking pag-aaral sa pamamagitan ng modular distance learning. At makalipas ang halos 3 buwan ng pagpapagaling, muli kong bubuksan ang panibagong kabanata ng aking buhay. Para sa mga tulad ko na hinamon at sinubok ng tadhana, ito ang aking maipapayo. Naway ang mga hadlang na kumakaharap sa atin ay gawin nating inspirasyon at pagugutan ng lakas ng loob sapagkat kasama natin ang Diyos sa lahat ng oras.